I feel nauseous, believe me Never had a lot of sh** come easy Had to work hard, struggle just to be me Had to rise up So, kaso ba? Huwag kang tumakbo Huwag mong tatakbuhan yung kaso Lalong lalo na kung Maliit lang naman or Available naman So ngayon, bibigyan kita ng pag-asa Narito ang inyong lingkod, pulisya ko, no? At ito, kung hindi mo pa ako kilala, kung nga pala ang inyong criminologist online. So pag sinabing criminologist, guys, desensyado po tayo, no? So bibigyan kita ng mga opsyon para malaman mo kung bakit ka hindi tatakbo. Lalong-lalo na kung sa maliit lang naman na kaso at available yung kaso. So ito, ay ang unang-una mong gawin ay harapin. So paano ba mo haharapin, no? Syempre, alamin mo muna kung talagang may kaso, hingin mo yung information, investigation report ng kaso o information ng kaso kung ano ba talaga ang na file na laban sa iyo o sa inyo mga gustong tulungan ng no? mga immediate relatives or friends man yan then kung talagang may kaso at mayroong bail recommended, so all have to do is mag-post ka ng bail kung kayang-kaya naman mag-bail. Ngayon, speaking of bail, meron tayong mga videos dyan. Kung mataas yung bail, mag-request ng reduce bail or motion to reduce bail. So, considerable. Normally, ang binibigay kanya mga kapatid ay 50% ng bail. Okay? O kapag nagawa mo na yon at nandiyan na yung kaso, so, try mong makipag sa kumplinan kung sa palagay mo ay mahina talaga ang laban mong manalo. So, maliit ang chance. matibay ang dokumento, matibay ang ebidensya, o okay, kung gusto mo nang matapos yung kaso, so, pilitin mo o lahat ng paraan, try mong makipag sa abot ng iyong makakaya. So, pwede man yan kung payment, pwede man yan installment, kung papayag sila. So, lahat ng offer para hindi lang matuloy yung kaso or para ma-withdraw yung kaso, gawin nyo. So, I feel nauseous, believe me. Never had a lot of No, so, kung talagang ayaw pang makipag-ariglo ng, sus ng complainant, So, kausapin mo yung may hawak na abogado sa kaso mo. Or you have to not magkumuha ka ng representative na lawyer mo. Kung hindi naman, kausapin mo yung PAO na may hawak sa kaso mo. At humingi ng kung ano ang pwede nilang ibigay na privilehiyo ng isang suspect. So, sa mga privilege, napakarami nating privilege para maka-avail. So ang unang-una dito, laging ino-offer nila yung pag-amin or plea bargain. So bago mo gawin yan, magkonsulto ka muna kung ano ba talaga ang ibig sabihin ng plea bargain. At ano ba ang pwedeng ibigay sa iyo na aaminin mo para sa kaso, sa plea bargain. At lagi mong tanungin, ano ba talaga, papasok ba ito sa provision para ang isang akusado ay makalaya na, wala na no. 'Yon. Bago mo intindihin 'yan, aralin niyo muna o reviewin mo muna kung mag- kung mag ano ang magiging epekto ng provision. Huwag kang tumigil hangga't wag tayong tumigil o kayo hangga't ultimatum na hindi nakakalabas yung suspect o yung respondent. Kasi alalahanin natin, uh, suspect pa lang yan o respondent pa lang. Kung hindi pa naman na gagawa yung final sentence. Okay? So, maraming salamat. So, thank you for watching. At ini-invite ko po kayong mag-join sa ating membership para sa inyong suporta. At, siyempre, kung meron kayong katanungan at in private, so pwede kayong mag-PM atin. mag join lamang kayo. Andiyan po yung lahat ng information kung mga contacts number. Meron tayong ginawang videos dyan para sa inyo. At para malocate nyo ako kung nasaan man ako. At kailangan nyo akong makausap. Thank you for watching. At ang inyong lingkod uli. Uli ko. At muli nagsasabi, no? Hindi po lahat ng criminologies ay nagpupulis. Ay yung isa ay andito sa YouTube. Thank you for watching.